Hi guys! Nagka problema ang Gcash noong nakaraang araw At kami po ay talagang apiktado rin Dahil yung aming negosyo I mean Gcash ang aming ginagamit para ipambayad sa aming mga suppliers sa Manila Talagang, talagang nag-worry kami Anyway, so meron tayong nabasa na isang article ng inquire.net Ito yon. at talagang nakaka-alarma nakaka ah. Cyber... Theft hits Gcash. 37 million transfers flagged. Kaduda duda na mga transfer. Anyway, criminals or cyber criminals hacked into the accounts of several users of Gcash. Okay. Popular or the popular digital payments app of Globe, Telecom Incorporated, then siphoned off. millions of pesos through a pattern of a relatively small withdrawals. Ang daming maliliit na withdrawals using GCash and transferred the money to two recipient bank accounts. Wow, dalawa lang na recipient. So, ibig sabihin, posible talaga na may mga uh, may mga nagsamantala. Alright. At paano ito nangyari? Yun nga, sabi ng isang netizen, ang sinisisi dito ay yung SIM registration. manta nyo ha, dito sa amin sa probinsya. Nag-worry yung mga tao dahil karamihan dito walang, walang paraan. Mahirap makaregister dahil dito sa amin okay ang signal dahil ang katapat namin isang island na may magandang or ayun nakikita yung island tapos Uh, globe ang cell site na naan dyan. So, medyo malakas dito. Kaya lang yung mga nasa ibang parte ng aming island, talagang walang paraan para makaregister. So, marami dito ang nagparegister sa amin. At kahit medyo busy tayo, ginawa talaga natin para matulungan ang mga kababayan natin. Anyway, so yun. Malapit na yung deadline, kaya nagkumahog yung mga kababayan ko dito. Medyo nakakapag-worry din. Dahil nga daw, hindi na magagamit yung kanilang SIM card. Pag uh, lagpas ng April 26, yun naman pala ay extended. Katin din, no? Anyway, eto po. Kaka-register ng same pinagsamantalahan ng mga sindikato. posibleng eto yung dahilan talaga. Kaninong batas ba ito na proteksyon sana sa mga tao lalo pang nananakawan o nagkakaproblema? Totoo yun. Um, kahit, kahit tayo po medyo nag-worry dahil napaka-detalyado yung... SIM registration na yun. Naandun talaga lahat ng information natin. Alright? So, medyo nakakapag-worry din. Palibhasa, magnanakaw ang nakaupo sa palasyo. Kaya ang lakas ng loob ng mga magnanakaw ngayon dahil it's their time to shine. Nababalitaan natin, no? Ang dami talagang nakawan ngayon. So, ito ba ay may kaugnayan sa mga nakaupo? Anyway, sabi ng nato sa na ito, posible. A ranking globe official told the inquirer that Gcash foiled the attempts after the company detected a pattern of small withdrawals. The total amount, amount of suspicious transactions were initially estimated at 37 million. So yon, ang pagkakaintindi ko dito dahil nga na-detect na merong mga um, unusual na or suspicious na mga transactions. Kaya siguro nila hinold ang GCash at uh, posibleng nag-update. Anyway, mag-ingat tayo. Hindi hindi rin ako masyadong naglalagay ng malaking fund sa GCash. Although dito sa amin sa probinsya talaga kasi walang bangko kaya kailangan. Pero hanggang or hangga't maaari pag mayroon tayong GCash, laman ang GCash dahil meron pong mga nagpapadala dito sa amin from Manila to Banton, pinapadala sa amin so ini incash dito ng mga kababayan ko. Murang-mura lang. 5 pesos per 1,000. Kaya, kami po ay dito. So, pag meron kaming laman, may fund sa GCash, ang ginagawa ko talaga agad ay binabayad sa supplier. So, araw-araw na transaction din yung pagbabayad na yan. So, anyway, mag-ingat tayo.